Hi guys, mag-unbox ako ng Adidas ha. Adidas. How do you the right word? Adidas or Adidas? Or Adidas? I don't know. Basta Adidas. Okay. I bought this one in Marikina Shoe Bank. Grabe, first time to go there. Sobrang nakakahilo, sobrang daming sapatos, daming stores, ang daming brands, ang daming tao. Lahat nandun na, pati yung mga ibang shoes na nakikita ko sa online selling, lahat nandoon. First time, pati yung theme park nila nakita ko na rin, pati yung river mismo nakita ko na rin, nakakaaliw. Lalo na pag hindi siya binabaha, ang ganda tignan. Pwede kang mag-picnic doon, pwede kayong maglaro doon or something, may biking pa, etc. etc. Okay, now, unbox na tayo ha. Alright. Yan. With the instruction kung ano yung do and don'ts. Okay? Alright. Yes. Yeah, ayan siya. The colorway is gray and white. Gray ang texture with dark mix stitches na white. Tapos white ang sole. Ayan siya. Eh, pangalan pala niya is Nemesis 18.1 TR. The TR means is training. Pang football to and soccer. Pero pwede mo na siyang pang forma at pang lakad. Tapos yung sole niya may mga ventilation yan. Para pag mainit yung paa, may singawan, hindi pinapawisan para hindi magkaroon ng alipunga. Okay? I got it for 3,500 at the price of 7,000. Bargain siya talaga. Okay. Meron pa isa. Swatch. Seasider Swatch bowling shoes. Okay. Ito, actually pinabili lang sa akin ng friend ko. Kasi nagbo-bowling kami, kailangan niya ng shoes. So, nagpabili siya. Ito sale din to. For the amount of 3,000, nakuha ko na ng 1,500. Ito, makikita mo to sa Shoe Gallery. Shoe Gallery is nandun na lahat ng mga locally brands natin na shoes. Nandun lahat sa isang store. And by Philippine made, para sure. Quality nito is the best, lalo na yung bowling shoes niya. Kasi I got one 8 years ago and still okay pa. Except yun nga, syempre, you have to dikit the sole sa ilalim. Pero matibay because of the stitches na dito. Oh. Hindi basta-basta bumubuka. Okay? Look. Quality is the best. Suede siya. Colorway niya brown and dark blue with gray lace. Okay. Right. Tapos, magka-commercial muna tayo ha. Meron pa ako isa i-unbox. May nakita akong guy sa Binondo. Maaliw ka doon. Nagbebenta siya ng malaking rubber balloon na ball. Tapos at the same time, excuse me, nag-entertain siya ng mga customers niya. Ako nga napabili. Actually, hindi. Yung bola na binili ko, pinigay ko na lang sa isang bata kasi sobrang aliw ko sa kanya. Napabili ako. 100 to 150 yung bola, depende. Depende sa style o sa size niya. Tapos ito, papakita ko sa inyo yung video, okay? So mamaya, babalik ako, unbox ko yung isa. Okay? Ito na yung video. Ano, napanood yung video? Hindi ba kayo mapapabili doon sa mama na yun? Kay tatay? Ang galing magpaikot ng bolong, mag-bounce, pati ulo, lahat nandun na. Hindi ka pa mapapabili doon. Kaya ako napabili.
Ito ang last na unbox ko. Hush Puppy Slip-on Sandals. Yes. Yes, ito. Ito naman, I got it from Lucky Chinatown Mall sa Binondo. Nakita ko lang siya, size 11. Kinuha ko na. Ayun, Donald 2 strap. And original price is 1,700. I got it for 510 pesos. Actually, I got 3 na eh. I got the blue, the brown, and this one. Yung bili kong blue sa Trinoma, sale din, nasa 1,000 plus. After 3 months, bumalik ako ulit, bili ko yung brown, 800 pesos na lang. Bargain na bargain. Tapos, ito, 510, sobrang bargain. Kaya kinuha ko na agad, tsaka nag-iisa na lang siya. Kinuha ko na. Masarap sapato, comfortable to. Lalo na pag naglalakad ka, medyas ka lang, tapos suit mo lang na gano'n, ayos na. Mapolma na rin. Okay? Okay guys, thank you for watching. No? Please hit like and subscribe para marami ako, pag may mga video akong bago, mapanood nyo. Okay? Thank you very much. See you soon!